It's Thursday! It's meal prep day! Woo! Alright guys, breakfast time. It's breakfast ramen. Ayan, bongga. So noodles siya. Parang siya pancit with nori. And may konting floss. Pork floss ba to? Ayan o. May floss siya dito guys. Ayan. Bacon. And yeah, bacon. I-mix na natin guys. Come on. Hala, para ako nagpancit canton na social. Come on. I-mix natin. I-mix natin. Wait lang. Shadow. Ayun na, malapit na siya guys. Malapit na. Ayun mga sis, saglit lang tayo dahil in a few minutes magsisimula ng work ko. Let's try this thing. Very savory, matamis-tamis. Grabe, kailangan ko ng tubig. Anyways guys, mag-work na kung konti na lang. Alright, lunchtime is American beef picadillo. Grabe, meron siyang parang yogurt. Meron siyang this sauce. I don't know what that is. And then meron siyang ganito. Kung ano man yan. Oo, come on. Ihalo na natin sis. Okay, let's show you guys how to do it. So, oh my god, ano ba to? Ang thick niya, nakakaloka. And then, this, ano tawag dito? Nakalimutan ko anong tawag dito eh. Anong tawag dito? Comment below. Ayan, ilagyan na natin ito dito. Ensalada? Char! Tama ba? Ensalada? Ate. Tama ba? Then you mix! Ooh. I just don't like the beans. I'm not a fan of beans. I swear. Next time I'm gonna tell them not to add beans. Oh, that's so yummy, girl. Late na ako nakakain. No lunch, ano na? 4 o'clock na. Nakapagod mag-edit ng mga video guys. Sobra. Hindi lang video ko ini-edit ko, pati video ng kliyente ko. 3 sila. Come on. Kain. English guys, mabilis ako ito mag-work pa ako. Hey guys, for dinner, it's chicken gising-gising with brown rice. I am not a fan of gising-gising na gulay. But we're gonna try this today. Ayan. So, okay, parang ano na siya. Parang ground chicken na siya. So, gulay siya in general. Nilagyan na ng chicken na protein. O, try natin. Come on. Parang ano siya, guys? Parang Bicol Express. Gata, ang sarap. Akala ko yung gising-gising, yung iba yung texture, iba yung shape. Pero, ang taray. Ang sarap niya. Naloka ako, it's been a long day. Kakatapos na ng webinar ko. Mali surprise sa webinar ko. And ang saya. Productive. Yummy. Guys, that's it for me for today. I'll just end it here because I have so much things to do at the moment. And tomorrow ulit, mag-meal prep tayo. At guys, nakita kayo menu for next week. Sobrang exciting, nakakaloka. Malaloka kayo sa combination. Oo. Anyways, subscribe to get to know para ma-update kayo. Maraming salamat. Bye!